I'm thinking back on all those times when I felt closed off from all that I could become, eager but too scared to climb. Wanted to please my friends, but it felt like the end of myself. I was shut down and all drained out. I was lost, so I had to change. Yeah, I shook off all the bad vibes, cut me loose from the pettiness they turned on me. But now I am perfectly free to be me. This is who I am. This is who I am now. No matter what they say, this is who I am. This is who I am now. Hello mga kapigi! Welcome back again here in my channel. Ito pa rin yung host, si Miss Piggy Farm Channel. Welcome back again here sa ating PIGGERY Business 2022. Mga kapigi, ang ating topics ngayon is good news. Sinawalay na po natin ang ating second batch na piglets po mga kapigi. So, which is 25 heads po sila. Galing po sila sa ating inahin na Choruks at large white mga kapigi. So, 25 heads po sila. Target po natin sila mga kapigi. September by October, mabinta na po natin sila ang ating mga alaga. So now mga kapigi, about po sa ating piglets ay galing po ito ng kanilang, ang boar po natin ay binili ko po ito ng 10,000 galing po ng Cotabato Farm mga kapigi. So ngayon sila po ay 45 days na since birth mga kapigi. So yun, napaka-excited. Napunta naman tayo dito sa ating plant feedings until to our target. So siyempre bigyan natin sila ng pre-starter, starter at grower at finisher stage. So may mga videos po ako dyan mga kapigi kung paano ko po bigyan ng isang transition ang ating mga pakain mga kapigi. Kasi napaka-important yan para safe po ang ating mga alagang pigi. So now mga kapigi, punta naman po tayo dito po sa ating next plan. Yes, ang next plan po natin mga kapigi, August po, bigyan na po natin sila ng volume na 30% ng kanilang pakain mga kapigi. September percent, bigyan na po natin sila ng volume ng kanilang 50% na pakain mga kapigi. At of course, sa October, kasi i-harvest na po natin sila, bigyan na natin sila ng 90% na volume na pakain. So far mga kapigi, ito po ang ating mga alaga now. Yan mga kapigi, no? So, sa tingin po ko po mga kapigi, ang lusog po ng ating mga alaga. So, napaka-excited. So, yun muna ang ating update ng ating mga bagong separation na piglets mga kapigi. Ito pa rin yung host, si Miss Piggy Farm Channel, ang nagsasabing, simply life is a good life. See you for the next vlog. Love, love, love!